Ay, mga kaibigan, good morning. Gusto ko share sa iyo yung instant coffee dito sa Amerika. Wala talagang great taste. White, walang kopi ko. Doon sa grocery, doon ako kahapon. Hanapin ko, wala. Pero ito lang meron. Maraming kakaibang kape dito. May K-cup, may ground, may whole bean, pero walang great taste, walang kopi ko. Akala ko, paano ito? Pero ito pala may instant coffee. Starbucks. Via Instant Latte, Cafe Mocha. Tingnan nyo yung packets niya. Oh. Starbucks. Via Instant Cafe Mocha. Sige, try natin. Sige. Yeah, yan, oh. Oy. Templa ko, Filipino style, siyempre, oh. May pa. Yeah. Yan, baby. Oh, may mainit. Malapit na, init na yung tubig. Oh. Tingnan natin, oh. Wow. Yeah. Pasensya na, maraming kalat dito sa bahay ko dito. So, bigay ko konti tour para nakita kayo. Tingnan mo sa ref. Nung una punta ako dito sa bahay ko, matagal na. Tingnan nyo yung ref. Lagay nila maraming grocery. Uy. Puno na. Puno. Bigla ako nung dito ako una. Lahat ang grocery dito, bigay ng gobyerno libre. Dahil coronavirus. Oh. Grabe. Ano yung mga karne dito? Spice ham. Ground turkey breast. Oh. Ano to? Pork loin roast. Oh. Grabe. Sabi ko sa pamilya ko, mahal ito sa Pilipinas. Oh. Shepherd's pie. Oh, puno. Oh, pizza. Oh. Grabe. Sana pwede dalhin ko ito doon sa Pilipinas para hatay tayo. Maraming sayang ulam. Oh. Puno yung mga boxes sa labas sa mga frutas, sa mga gulay. Ito din sa ref, oh. May gatas, may juices, may cheese, gulay, avocado. Grabe. Bigla talaga ako dito. Wow. Oh, ito na. Handa na yung tubig natin. Yeah. Yeah. Let's do this. Yeah. Whoops. Oh. Yeah. Excuse me. Mamaya punta ako sa city kasi dito ako sa province. O, tingnan nyo. Oh. Dito na ako sa bundok. Mamaya punta ako sa city para bili ako sa local cellphone para may connection sa internet, para may SIM card dito sa sa amin. Pwede tawagan ko yung mga opisina dito.
pwede text, pwede gamitin ko yung internet nila. Kasi isang carrier lang dito sa bundok may service, Verizon. So, kailangan ko ito bagong cellphone talaga. Tagal na. Magaling itong gobyerno dito, bigay nila malaki tulong. Malaki ibigay nila. Siyempre, padala ko lahat doon sa Pilipinas para sa awa ko, anak namin, pamilya namin doon. Sige, tikman natin ito. Sige, tikman natin ito. Para malaman kang masarap or hindi. Wow. Starbucks, instant coffee, latte, kape mocha. Walang great taste dito sa Amerika, walang kopi ko brown, walang kopi ko blanca. Ito lang. Pwede. Cheers, mga kababayan ko. Miss kita. Miss ko kayo. Susunod ulit. Balik ako. Ingat po kayo lagi. Paalam.